Hello mga kananays. So, galing kaming baler kanina. Binili ko tong Melrose Cheese Bar. First time ko to matitikman. Siyempre, ititinda ko to. Ayan. Buksan natin. Siyempre, para makain natin. Ayan. Tingnan nyo maigi. Meron pa siyang cheese toppings sa ibabaw. Ayan, nakabalot siya ng cellophane. O, diba? Ayan. Tingnan nyo maigi. Sarap nito, promise. Diba?